Isa sa pinakamataas nga leader sang Southern Front Committee Rehiyon Panay sa New People's Army nagsungka sa militar. Si John Sala nakatutok. Nagsungkang inatudlo Vice Commander sang Sibat Platoon Southern Front Committee Rehiyon Panay sang New People's Army sa Philippine Army sang Sabado. Natigayon ng pag-surrender ni Monsino Capio Takaisan alias Cardo, 49 anyos, kag tumandok sang Tubungan Iloilo sa buligman mismo ni Tubungan Mayor Roquito Taksagon, kag Senior Fire Officer 3 Russell Gotera sang BFP Gimbal. Nakita rin niya yung panluloko sa kanila ng mga NPA. Isa sila sa mga nagigit, yung mga broken promises. 8 katuig na nga nagupod sa makawalang grupo si Takaisan. Pina-facilitate natin para mabigyan siya ng pangunang tulong like yung program. At the same time, yung nasurrender niyang baril, bibigyan din natin siya ng remuneration na katapat na presyo kung magkano yung baril na nasurrender niya. Yara, nasa paginakop sang 301st IB si Takaisan. Nagapanawagan naman ang Philippine Army sa mga local government units nga mas pasang karon pang pag-away kontra sa insurhensya. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.